nila para makita natin anong kalagayan ng mga bata. Tapos, si Kuya Jun. Ilang taon na Kuya? Wala nang hane. Ba't may ano ba yan? May ano ba yan? O season-season din ba yung ano? Yung hane? Oo. Halimbawa ngayong buwan na to, maraming hane. Hanggang yun po yan. Hanggang yun. Tapos naman December, January, wala na naman ang hane yan. Di maghihintay na naman ang summer. Tama. It was Sarah's birthday, and I wanted to do everything to make it special, but the problem came then. Yung bahay talaga nila, walang dingding, walang kusina, may lamesa ma. Ano kaya sabi? Pag may bulag-lat na ganyan, may si Prada. Wala naman ang mga nakahon. Hindi dyan mismo. So, ibig sabihin, palatandaan lang. Ito ka mag ginagamit na na. Apoy, Apoy lang. mausap lang. Kulang mo. Hindi mo nanghabol yan. Kasi dati, yung nahabol kami. Ngagor, yung pagkabitin na ito, Ako mo yung mantas, kaya hindi nyo na inakot yan. ako lang naman yung bayan. Iisip ko naman yung mga anak ko. Oo nga naman. Ilan pala yung pinaka mga tanda? Yung bulso? 7 years old. Ito na naman. Tapos yung ano? Akyatan. Kasi muli ko yung wala pa sa kalahati. Ha? Wala pa sa kalahati. Wala pa? Pagkabi kasi, hanggang dyan sa may ulap na yan, namamating namin yan. Ano mo yung sa hanap buhay? Paglagan pa lang. Meron ka na. Ano na punta tayo sa kabilang tumaas? Malayo. Ang buti kung may makuha ka, hindi sure ka lang. Pagkakakit mo hanggang dyan sa may, ano yan, yung malilit na yan. Ano yung pag naghahanap kayo ng hane? Ay, hindi na may bawala kayo. Saan kagat na? Pag may hane, tapos pinutukan mo, saan napunta? Lilikin. Ano tayo sa malapit? Dito tayo sa datang. Pagod mo naman. Dito talaga sa bundok. Yan lang tayo sa malapit. Ha? Hindi, mataas yung paano akit at tubig. 15 years. Wala po ba kayo naisip mo ibang Ano ko, gusto naman, ibang bata? ibang pa. Pinakalabi dyan. Paano magmukha? Ito na yung malapit dito. Na, kaya? Na, na, malapit lang. At itong kahit katawin ito. Ganito sa daan, ang gapa lang. Alis maglakad. Ganito ka sa lalim mo na Nakahuyan. Are you looking for an urban play area and cafe with adventurous place for all ages? Pala to.
mahirap. Yung talagang papasok ka sa anuhan, lamuhan. Papasok ko dito, panghiwak na. Ha? Naunahan tayo. Kukuha na ko. Ha? Naunahan tayo. Ano kumukuha? Yan, mga kukuha ko. Saan na? Yan yung Naunahan na si Kuya. Yuma. pagkakita ko yung sinulad niya, computer. Sigurado mo na yan, nagyan na. Kung yung kami, may kumukuha niya. Yung kami, may kasama yung kumukuha. Marami kami dito. Ang marami? Pero una-unahan na. Oo. Pero dinaunahan ka. Kuha, saan natin yung kitang-kita yung buboy. Hindi ito Kuya. Unahan. Dahil ito, hindi naman dito ka. Total, magtatapos na yung election. So, kailangan natin ipakita kung gaano sa hirap paghanap buhay. Kaya nga tulad ng Kuya Juba, kailangan makita ko lang yung pamilya ko. Ito yung dapat. May mukha ito. Ano kung wala? Nagbibitaran. Hindi ba tayo magdadali? Kuya? Baka pag uwi natin, mataba na tayo. Nangyayari sa mga Gas ka ulit yun. Kaya po na. Mahanap na. Wala si Kuya. Walang higot. Wala si Kuya. July. Stop siya. Dahil hindi pala ito nakakapagsalita. Lagi ingay lamang na tila huli ng uboy ang kanyang nagagawa. Opo. Humuhuli siya, parang ganyan na parang, kaya tinatawag siyang taong unggoy ng ibang tao. Sa kanilang anak. Kaya para walang gulo, hindi nilang manilahan sa malayong lugar na ito. Kaya mas gusto niya dito sa taas. Parang walang gulo. Tapos isa pa yung binubuli pa siguro yung anak mo. Kumbaga, binibiro. Grabe naman. Parang hindi kaya. Kung galit, dapat pwede ba? Okay na tayo? Tuloy na tayo. Sobrang taas pala. Hindi kayo expect to ah. Oo. Oo. Kaya ko maglakad kung ano lang, kung katulad ng talihan. Pero ako kasi, sabi ko, wag kong sinusukuan. Pero di talaga di ko na kaya kasi nag-delete yung mga ano ko, pag-delete ko. Kasi nag-delete kasi ako eh.
kaya ko yung mga taga-agib. Kaya ayaw ni Ate Tracy magpapiyat ako. Tigas daw ang ulo ko eh. Isip ko naman kaya ko naman. Ito kasi yung tutulungan natin. Nararating natin yung lugar na pupuntahan nila, yung mga bayan na mga malayo sa sila. Yun na yung anak ni tatay dito, ano? Yung tatay daw dito. Orlando. Sabi lang po. Gusto na tayo? Ay, delikado. Sampal na po ang bigla ko. Nagulat ko kung paano mga nakita. Kuha kang daan sa yabas. Kailangan ito kaya rin. Kaya nagsususko na kami. Natin para makapagpapit tayo sa buwan. Inyo, dito kayo, upo kayo, tabi kayo ni Mr. mo. Ang layo pala ng lugar niyo eh. Halos katihin ako ay, kasi may maintenance ba kasi ako hindi ang health ko ba? Pasensya na kayo eh, hindi na ako nakatuloy doon sa inyo. Talaga isa sa mga na-inspire ako na pumunta dito talaga sa lugar niyo dahil ikaw nga, wala ikaw mga kamay pero napaka-responsibility mong ano, na magulang. So diyan kami dala ng isang bulok. Ikaw ang ginagamit natin. Nandito kami yung team namin na patulong sa iyo. Kahit sa kunting pamamaraan. Itong bigas na inukuha natin ngayon para sa inyo yan. Yung mga ito ng mga kasama natin. Kasi nung time na napadala yung picture mo, despite sa wala siyang kamay, pero ito si tatay, ipakwento natin sa kanya kung ano yung mga ginagawa niya. Kasi yung mga ginagawa ng mga dito ang mga katawan, nagagawa rin tatay. Ayun. Siya rin nga nag-ano? Ang galing mga dito, kuya. Kita natin. Ayan. So, ito yung tatalhin nyo doon sa baryo ngayon. Magkano? Ito yung isang ito. Ito lahat-lahat na ito. Magkano ito? Kwenta. So, lahat ito ay ilang piraso ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 12 times 50? Siguro kaya napag ano ha? Nagsisikap daw siya para mabuhay na sinasabi ni tatay. Taong kung ko yung isang taong kasi nagkakanak siya. Hindi kayo nasasaktan pag sinagtawag siya na ganyan. Grabe naman ang nagbansa ang ganyan sa atin, hindi maganda na doon. Kaya mas gusto ninyo dito sa bundok pala. Naingitin pa kayo ng tao sa baba. Kaya mas gusto ninyo biro. Pinayot mo. Lasta. May nagsabi pa na ipatapon sa inyo yung bata. Grabe naman. Hindi
maganda. Yung lugar ninyo. Ako na ba rin, hindi pabungkap na. Iniwan yung bahay nila. Ano mo, kaya ko. Dahil pinaingitan kayo. Tayo may mga ilang linggo. Kapahinga kayo. Kung mo kayo, gawin ito ba? Mga pinakaingitan kayo. Kaya dito na lang ito. Yung pera na personal natin kanina magkapos na ubos, hindi kayo mga tinulungan sa daan. Okay, hindi. Hindi natin. Kasi 5,000 ang budget nito. 1,000 pesos. So yung 5,000 pesos nilaan po namin sa inyo. Binili namin ng bigas at saka yung sobra pa ibibigay po namin sa inyo. 900 pesos po ang bigas. Yan, 20 kilos eh. Tapos ibigay po namin sa iyo ang pera. Kaya alam ko bawat patas. Sige. Ito tayo ano, makahawak ka? Paano mo? Kapita mo saan? Paano ka umawak? 1,000. Ganyan. 2,000. 3,000. 4,000. 320. Yan po ang. Bigay mo po kay Mintis nyo o ano? Welcome po. Kasi tatlo po yan nagkaka. Ito rin, tayo rin pinadecide nito. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Ayan, hindi tanggapin niyo po. Kay Tita, ano po ito? Kay Tita Virgin ng Toronto, Canada. Tulong sa inyo po na binigay po. Yan ay daan lang po kami. Tapos kami po ang pinapa-identify ng mga pwedeng tulungan. So, isa po kayo sa mga nasili po namin na tulungan po tayo. Magkano malaking pera na naman ang malaki? Tapos yan ang pagkasyahin ninyo sa loob ng ay yung mga dala natin kape. Sukal, kape at gatas. Yung gatas, nabigay natin. Alam ko, mahalaga sa inyo yung mga kape. Kasi dito, alam niyo sa bukid talaga mga kapobs, yung pinaka-priority nila dito, bigas. Bigas at saka kape at sukal. Ang priority nila dito. Malipay na yung mga tao dito pagka may bigas sila. Kaya thank you. Salamat po. Magkapalit pa man ako dito tayo. Kung hindi man ay nagkita tayo doon sa may Kadawipis, doon ba kayo sa ano? Magbibilin ako dyan sa anak mo. Ito. O pag-ikaso. O pagka ano, pwede rin natin na pagka may pagkakita tayo. Ganun na lang, no? I-schedule natin 1 week before para ano, kung may mga magtulong pa, may mga kailangan pa tayong tulong. Kasi magbibigay rin ako sa iyo ng personal na tulong ko eh. Sige ha. Oo. Sige, salamat mga kapops. Opo, sige po. Ano po? Ala. Ay, ginagawa niyo kami ng tagang. Wow, kitaan na. Pasisulat na ninyo ruyo tayo. Ikaw man nag-ano? So yun po mga ka-judge ng mga tao malayo doon sa mga igit. Yun ang gusto nila. Yun pala. Kaya yun ang dahilan kung bakit nagtitiis sila ng 8 oras na paglalakad. Po sa inyong
din sila dito na mayroon din silang mga dala. Ano mga dala nyo? Tay? 50. Ay, magkano lahat yan? Ano? Malalaki ang laman ay? Huwag na, buksan po. So isang ganyan, magkano lahat itong dala ng produkto kung naibenta ninyo? Ilan na lang talaga, abot naman sa Ayan, mga dala-dala rin sila. Ayan. Plus money talaga. Sige, ano tayo kay nung order ng dagdag na tiray. Nagpadala tayo. Eh, mamaya pa doon pa to sa ilalim. Para mabigyan din natin yung guide na guide sa atin. Ito na eh. Isa lang tayo dito magpunta eh. Binuto niyo ako? Salamat po. Binuto daw ako? Hindi ako politiko. Akala ko binuto talaga daw eh. Sige na, babay po. okay. Ah. Pang merienda. Sige. Thank you mga kapobs. Masaya dito. Kahit na pakunti-kunti nakabigay tayong tulong sa kanila. Maraming salamat sa buong team. Sa kay Kuya Ray, kay Nick, sa lahat ng mga subscribers. At yung cameraman, siyempre, huwag natin parisaylin. Iano natin, alagaan pa rin natin. Salamat kay Kapobreng Renz Davida. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo lahat. Palaging manalangin. Araw. Ay, nakarating din. Ay, Long. Umuli ka ay. Pengen lang ako ng 5,000. Meron mo na ako 5,000. Meron ako dito kay Kuya Arnel na bigay sa iyo. Bigyan mo yung ano mo ha? 5,000 yan. Bigyan mo yung kasama natin kanina. Bayaw mo yon para may pambili rin lang kung ano kailangan ha. O sige. Salamat sa pagsama sa amin. O sige. July at Disneyland Paris. Dito sa bahagi ng Kamalan, Aklan. May dalang timba na mukhang naglalaman ng pagbibenta. Papakyawin na sana namin ang paninda niya para makauwi na siya. Ano na pinta na? Tay! Ubus na? Taga saan yan siya? Yan talaga trabaho niya? Everyday? Dito namin nakilala si Tatay Julie. O kung ano mang pwedeng ipinda. Ano po ang tinda mo? Kaya nga, ako limaho. Kayo yung nangunguha? Oo, ako magpapakya, maligak man. Pinapakyaw ninyo. Ilang taon na ikaw? No? Ikaw? Kasi ikaw, Sa sobrang sipag Hindi ka na? na ospital niya, yun na napay. Sari nga ako ako magigakit ka ako na. Oo. Kuha nga ako vitamina. Opo. hindi din daw siya nakakakain sa tamang oras dahil inuuna muna niyang maibenta lahat ng kanyang mga paninda. Oo. Tatay Julie ng alas 5 ng umaga. Maghahanap siya ng maibibenta at maglalakad mula sa kanyang tinitirhan sa Barangay Pugyot sa bayan ng Pangalan. Babaybayin niya ang National Road papunta sa susunod na bayan, ang bayan ng Makato. O kaya ay sa kabilang bayan, uwi ng bandang alas 4 o alas 5 ng hapon para makapagpahinga.
Ito tong mga mahabang highway na to, nilalakad mo lang ito araw-araw. Balo na si Tatay Julie at hindi nabiyayaan ng anak. Wala kang anak. Nang baway na ng sir, sa akong ante sir, sa kapatid ni sir, untay lang siya. Gumangko ng akong pamangkin. Ang lang buligan niya. Oo, nagtutulungan tayo dito. Ano po ang masabi ninyo po ito sa kapitbahay ninyo? Meron, ibuligan niyo para may ano na mo, buat pangkanod na nanay. Ano ka na po padaway, kung hindi mo naman. Kung hindi kakayod si Tatay Julie, wala siyang makakain. Kaya kahit wala pang sapat na pahinga, ay balik na naman siya sa malayong lakaran para lang kumita ng saktong pantawid. Pero dapat mas punta ng ospital. Tapos Ricky, sabi niya sa akin, kasi nga, pagod na. Sabi ko, sige na lang kayo, kuhain ko. Pagkakita kasi, tatay niya sa akin. Ikaw yung last niya na magkano naglimpa mo ngayon, tay? Ang kanyang pang Bago yan, binili muna namin ang kanyang mga pangunahing pangangailangan. Okay naman pala. Sama ka na sa amin, natin ka namin. Okay, Ano ka sa mga to? Ano pipilin mo? Bukas lang at Ay, sama ka na. wala ko man ako. Sige, sige, ate. Sige, ma'am. Dito tayo dito sa bayan ng, pwede man tayo magmalingki sa bayan ng Talalan. Dito lang tayo sa Tangalan tayo. Para ito, kailan namin sa Davao. Tapos ihatid ka namin doon sa inyong lugar. Ito mga pagpupunta kaming bayan ngayon. May kami ng mga bigas at mga paggalit niya para katulong talaga tayo sa mga ano nga ulit pangalan mo pa? Si Tatay Jolie. Oo, pakain tayo. Oo, sa lang ako sa prayer mo lang eh. Nagkagamin ka lang sa kalabat na niyo, trabaho agad? Oo. Oo, yung pangalan. Kailangan nila, kaya lang ako lang yung dito. Anong oras ang trabaho? Kapag din pasyente ito sa Kalibo ay sa 5 na tao. O ay ano man na, matamayan manitawa ay karito mo pala sa laki. Pagkas ko man malapabot sa niyakan, pagkas mo po. Ako ko ng kalaban mo, ano man ang timbot man ay patay mo. Ako ang mga favorite, ginawa. Tayo, kuha ka na tayo. Kuha ka lang. Ayan, bas gusto. At yung malaki-laking gatas, tatagal mo yung adult. Ay, yung adult plus, yan. Oo. Ayan pala, may malaki eh. Marunong na ito, ano? Di ka tayo, di ka tayo. Ano naman? Pinapili na ito tayo. Nata. Ha? Tama na daw. Hindi na naman palang gatas to eh. Ano pa siya? Di ko last year na. Gatas lang daw sa kanya, 2 piraso, tama na daw. Kuya na to eh. Energy, Wapa lang. American Energy. Online module. Ba? Kung mayayaman
ganun ko yun, nangyayari. Oo. Yung mga sunotin na. Gusto niya ito tayo? Kapapili natin. Kailangan nyo pumunta nyo sa agawid ng college. Ay, pinalis lang. Malayo ba nakaraan sa inyo? Sa jubing ko, na umagatid, bakasyon ko na, pati na kaya. Tama na, kakunti ito lang to. Nag-graduate na mas ko. Grade 12. Karon daw time yung karon may magkata niya. Katay. Ang payap mo dito na. Kasi, Bingo, kumakain kaya kami. jubing ko ka, nag-graduate ka grade 10. Sabihan natin. Nak nakatagawa mo rin ligat Ang labang na sabon. Hindi mo tayo daw sabon na kan tamuno nagagawin. na. Papayan mo, pinag-graduate mo, Wala pa panin na pinag-asaban. Naalala ko sabi. Yung sa Mindoro, naghakot na siya. Ito sa kanya. Ang daw kinano Ano ito? Ito. Isa lang daw siya. Nag-aayaw ng marami. Ayan, ito na lang tayo. Ito tayo. Gusto mo ito? Ayan. Yung wawa adobo, kumakain ka? Mo? Yung pagbanyos-banyos mo? Oo. Ayan. Ayan. Ako. Ilagay niyo po. Kapitog lang. Pakatipid naman. Ano pa po? Ha? Hindi ka kumakain yan. So yung... Hindi yung mga importante para maging magam niya, mantika, suka. May lagaw ka? Sige lagaw. Ito dapat yung mga matipid, dapat natin dagdagan lalo. Oh. Okay. Tapos, nagsabon sa ulo, safeguard. Mga safeguard, mga ganyan. Yan. Mga sabon, safeguard. Yan, yan yung mga safeguard. Hindi siya umiinom. Mamatay ka lang kung sina. Pagkamapan nyo ito kami. Hugas ng plato. Sige, ilagay mo na dito. Huwag nang tanongin, yung basta yung gamit dyan. Yan, mga sabon. Yan, huwag nang tanongin si tatay kay itong ganitong sabat ay tayo ganito. Sarap yan. Sige, ha? Ilagay mo dito, Nel. Wala na kayang ano? Nagaling mo na rin, oh. Organ ni. Oo, bigyan mo itlog. Sangking itlog. Yung itlog na angapan. Itlog buhaya eh. Ay, para dito siya. Ha? Wala na yun. Kasi Kaluwi, nangalit mo na siya. Picture, makaroon sa trabaho. Narga mo. Hindi naman po. Tapak na lang po. Nakamami na. Kasi maraming mag-isip pa. Kumawak na mag-silamig. Gusto lang mag-isip pa. Para mag-verify niya kay isang pag-verification kay kapos sa ang report. Ang mag-advertise ang ito kasapay. Namin eh. Pabo. Pinatanong kami. Ay, itlog pa na rin. Itlog, itlog. Thank you. Tayo, sa ilang sisilyo. Inuubo-ubo lang si tatay, sige pa rin trabaho. Eh, magpahinga ka ng kahit ng buwan. Pahinga ka? Ha? Yan, kasi ka, nakalabas mo ng ospital, magpagaling ka muna, magpagaling ka muna, ha? Hindi ka na matututukan ito. Basta hindi mo ito ipamigay sa ibang mga tao. Eh, yung ibang mga tao, malakas ka naman yan.
mixing, di ba? Parang ganun dito eh. Kahinga ka muna. Yeah. Shout out ka? Shout out tayo sa Sweet Shop. Okay. Okay, okay. Okay, sige. Yeah. Tayo lang. Bibili lang sige ng bigas. Ihatid ka namin. Kasi taga ni tatay talagang yung mga paa niya galing talaga siya sa sa mga kahit siguro mga maputik na mga lugar, mga papasok na lugar. Pinupuntahan niyo tayo? Pinupuntahan niyo? Oo. Napahong ka kaagad kasi. Taman eh. Binigyan ka? Oo. Bili na tayo ng bigas tayo ha. Para mapapagpahinga ka. Ayo. Ayan na. Okay na tayo. Bilis mo na. Turo mo sa amin tayo ha. Kung saan banda yung lugar mo ha. Sige. Dawag mo na yan. Dawag tayo ha. Mabigat talaga siguro na. Tara tayo. Paktas na tayo ito ha. Hindi pa tayo sa natin o. Tayo na? Lapos na tayo ba? Iyak ko nito na mabit siya. Gabog. Limbahan. Tinimba pa. Katampiyan. Hindi ka no? Ay, overlooking pala sa mga. Ano sa mga doon? Tingnan ka muna na buwan tayo. Maka-recover ka. Alusin. Katawan tayo. Kasi makakagatuloy ka. Wala. Kuya rin. Wala. Nahihirapan. Buktok sa tayo vlogger. Agyan ito eh. Buktok sa tayo vlogger. Bago makaabot niya ka na ho. Gayot na dali. Nay, pagkita man di Juan, di designer ka, may sound ka, may tantalangan pa. Tapos saka, designer mo rin. Pagkaan talaga yun. Kadali ang mali pala yung dinaanan natin. Okay. Si tatay talaga mali pala dinaanan natin tayo eh. Thank you te ha. Ang dami nilang pa. Yung pala yung daan talaga ako gano'n. Ito na tayo mo. Yung bahay ni tatay. Saan yung bahay mo tayo? Ito yung bahay mo. Sa Davao. Sa kapatid mo ito. Umuwi sa Patabaw? Tapos binigay na sa inyo yung bahay niya. Oo. Ay, buti ka. Sabi lang bakit kasi na. Hindi lang dapat na. Ano kayo? Ito natin ilagay. Puntat si Patros. Ayan. Tagal na sila sa Davao? Dapat sila sa Davao. Sila Davao.
Tapos dito kayo natutulog kayo? Wala kang tutulog. Anong oras kayo dito umaalis? Alis na kayo. Dahil kilala ka na. Kapit ka nila doon. Kuya Nil, yung nasirin nga at sa kapigas, pagkapobre natin sa iba ang Batangas, ayaw magpabanggit ng pangalan ko. Tayo ang pinapa-identify ng pinapagkitin ko lang si Mang Opilia. Tayo pinapa-identify kung sino ang tulungan natin. So ako 5 times 1,000. Okay, may padala rin si Ate Cecilia. Mga 8,000 plus sa akin. January 5 ko. Sinintay lang natin yung mensahe na kung sino ang tutulungan. Pero sabi niya, tayo na ang maghanap. Ayan. So ibigay rin natin yung kalahati ng padala na dito sa Ate Cecilia na ibigay natin. Kahit hanggapin nyo kaya alagaan kay Ate Cecilia. Ito tayo. 1,000, 2,000, 3,000, 2,000, 100, 200, 300 mula sa Ibaan, Batangas at ganoon din kay Auntie Cecilia. Maraming salamat po at sa mga viewers and subscribers namin. Thank you very much kasi kahit yung programa natin ay tuloy-tuloy sa pamagitan ng mga binibigyan natin ng bigas, mga groceries at matuloy. Po tayo ha, God bless you po. Magpahinga kayo ha, baka bukas alis naman kayo. Pahinga po na kayo. Ha? Marami yung sila-sulit mo nila. Medyo nakaka. Pahinga pa po na kayo kagagaling mo sa marunong ka rin patay? Kaya magpipin mo yun. Ano ba na? Lakas ng ikaw? Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw po. Tapos habang nasa gitna kami ng paglalakbay, ay may tumulong sa atin na isang magsasaka. Siya po si Tatay Balong. Hindi lang basta kami sinamahan. Nung time na nakita kami pagod na pagod at uhaw na uhaw, ay dahil sa napakabuti ng kanyang puso, ay babalikan namin siya ngayong araw na ito. Kailangan namin surpresa. Siguro ito. Ayan, sa iyo yan lahat. Kung hindi tayo magmalasakit sa sigla, sino ang gagawa? Di ba kadaan mo ang kaponsyo mong sasakyan? So ayun, magandang hapon. Magandang hapon mga kaponsyo. Hindi po kaya na yung sasakyan mataas kasi doon sa unahan pag-init na pagkasiyan paalam ng gusto lalakad ulit kami ulit sana kaso sobrang daon po pa dito sa area na to ito pa ito ito sobrang daon so naban abot natin yun abot natin malayo yata oras natin
Ah, ala. O sila, sir, may dala pa tayo. Okay, doon. Tapos doon na lang tayo tayo nila manong ano mo. Oo. Dalawa lang kayo. Hanapan mo lang kami tayo motor dito. Saan isang radyo ay? Oh. Opo. Doon pa banda no? Kaya malayo talaga. Kaya sa hirap daw ang sitwasyon. Pupunta tayo dito naman tayo. Ito nga lang. Malapit. Paikot, no? Ay, dami ko na daw si Kapitan. Buhat daw naman ito. Kayo lang. Oo, kayo lang nakakapamuli ko ng Ay, dadan. Sige. Saan ako? Harapin namin ang sentro ng barangay nila. Hindi raw maaaring tumuloy ang aming sisikan. Pag-arkila na lamang kami ng mga habal-habal na motorsiklo. Sila ang matatuwang ng mga pagsasaka sa bukid. Itinakarga nila sa motorsiklo ang mga produkto tulad ng kopra. Mula raw Ayan. So, didiretso na kami na kapag ito lang yung mode of transportation dito. Opo. Sige, paunahin natin. Ano daw po? Ayan. Ito nga, kung kay Kuya. ay mabato at may madulas na bahagi. Kahirapan talaga ang karsada dito sa inyo. Madulas pa. Akala ko kaya na kung sasakyan. Walang pupasok sa sasakyan dito. Motor lang, tricycle. Single lang talaga. Tirap din yung tricycle, no? Packet naman tayo. May mas mga malayo pa siguro dito eh, no? May ka naganda pa. Hanggang dito na lang raw ang makayanan ng motorsiklo. Kaya kailangan namin maglakad ulit. Ay, abaw. Salamat. Kasama kayo doon sa kabila? Saan nga tayo dati dumaan dito pa, no? Dito sa kabila. Opo. Dito yun, oh. Dito rin. Ay, sana yung tricycle.
Bukan? Awan. Maraming walang.